Nagbabalik po ang CLTV Balitaan, mga kabalen, mga karihan. Kumusta ho kayo? Yung mga nagmimerienda dyan, naway nasa mabuti ho kayong kalagayan. Yung mga patuloy na pumapasok sa kanilang mga tanggapan, opisina, o di kaya naman mga field personnel natin. Nako, kabalen, karihiyon, doble ingat ho tayo dahil alam naman ho natin na patuloy ang paglaganap nitong COVID-19 at ika nga, sabi ng DOH at ng WHO, mabilis itong pagkalat ng tinatawag na Omicron variant at marami ho sa ating mga kababayan, hindi lang sa buong bansa, ang tinamaan ho ng COVID-19 sa mga nakalipas na araw, kaya naman patuloy ho yung pagtaas ng bilang ng active cases na nagresulta naman sa mas paghihigpit na pagpapatupad ng iba't ibang protocol. At dito ho sa siyudad ng San Fernando, isang executive order ang inilabas ng city government matapos isa ilalim sa alert level 3 ang lungsod. Kabilang sa mga pinairal ngayon ang mahigpit na pagbabantay sa mga boundary ng siyudad, paglilimita sa operasyon ng ilang establishmento at maging ang paglalabas ng mga unauthorized individuals. Narito po ang detalye ng balitang yan. Dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng nahahawaan ng COVID-19, isinailalim na sa Alert Level 3 ang Pampanga, Bataan, Zambales, Olongapo City at Angeles City nitong ika-9 ng Enero. Mananatili sa naturang alert level ang mga nasabing lugar maging ang Bulacan hanggang January 15. Kaugnay nito ay nilabas ng City Government of San Fernando, Pampanga ang Executive Order No. CMO 2022-02 kung saan nakasaad ang mga regulasyon at aktibidad na maaring gawin at hindi sa ilalim ng Alert Level 3. Simula nitong linggo, balik na ang mga border control points sa mga stratehikong lugar na pinangangasiwaan ng Philippine National Police o PNP upang ma-regulate at makontrol ang mga pumapasok at lumalabas sa syudad. ID at vaccination card ang hinahanap sa mga individual mula sa labas ng Pampanga para makapasok sa San Fernando. Para sa hindi pa bakunado, kinakailangan ng negatibong resulta ng rapid antigen test o RT-PCR test na isinagawa ng hindi lalampas sa 48 hours. Kailangan ding manatili sa bahay anumang oras sa mga wala pang bakuna at 11 years old pababa. Maliban na lamang kung bibili ng essential goods tulad ng pagbili ng pagkain at gamot o di kaya na may magpapatingin sa doktor at magtatrabaho. Bawal din ng mga hindi bakunado, indoor man o outdoor sa mga restaurants at iba pang food establishments. Gayon din sa mga leisure o social trips tulad ng mga mall, hotel, event venues, sports, country clubs at iba pang kaparehong pasilidad, alinsunod sa guidelines ng city government. Pinapayagan pa rin naman ang outdoor exercise para sa kahit sino basta nasa area of residence. Samantala, bawal din ang unvaccinated individuals sa domestic travel via public transportation, kasama ang land, sea at air, maliban kung para ito sa essential goods at services, at dapat may proof of support o ma-justify ang paglabas. Para naman sa mga nagtatrabaho on-site, alinsunod sa regulasyon ng IATF at Department of Labor and Employment o DOLE, kailangan ng RT-PCR test kada 2 linggo at gastos ito ng empleyado kung hindi sila bakunado. At kung hindi naman available ang RT-PCR, pwede rin ang rapid antigen test. Ganito rin ang regulasyon na ipaiiral sa mga individual na hindi taga San Fernando ngunit nagtatrabaho sa syudad. Sa ilalim ng Alert Level 3, magpapatupad din ng Modified Liquor Ban. Ibig sabihin, pinapayagan ang pagbili ng alcohol beverages, ngunit ang consumption nito ay allowed lamang sa residential compounds. Bawal din muna ang pakikipag-inuman sa mga hindi kasama sa bahay. May karampatang parusa ang sino mang lalabag sa COVID-19 protocols. Bukod sa multa, posible ring makulong ang lalabag sa naturang kautusan. Dagdag paalala pa ng lokal na pamahalaan sa mga individual at establishmento, mapaparusahan ng sino mang mamemeke ng COVID-19 vaccination card. As of January 9, 2022, 120 bagong aktibong kaso ang naitala sa syudad. Sa kabuuan, nasa 556 ang active cases ng COVID-19 sa San Fernando. Panawagan ng lokal na pamahalaan ang stay at home kung walang importanteng bibilhin o transaksyon sa labas at huwag kaligtaan ang pag-obserba pa rin sa minimum health and safety protocols. Jennifer Salenga, CLTV News. Mula sa siyudad San Fernando, tumungo naman ho tayo sa Angeles City kung saan tinungo ng mga frontliners ang mga COVID-19 positive patients na naka-isolate na sa kanilang mga bahay. Ito ho yung mga asymptomatic
o yung mga pasyenteng walang sintomas o di kaya naman merong mild to moderate symptoms. At dito ho hinatiran sila ng libreng gamot. Ayon ho sa city government, paraan daw ito upang mapabilis na makarecover ang mga nahawaan ng virus habang napapanatiling maluwag ang mga medical facilities na nakalaan naman para sa mga malalang kaso ng COVID-19. Narito po ang detalye ng balitang yan. Upang hindi mapuno ang mga ospital at isolation facility, pinapayagan ng Department of Health o DOH ang home quarantine at isolation para sa mga COVID-19 patients na asymptomatic o meron lamang mild to moderate symptoms. Pero dapat merong sariling kwarto sa bahay ang pasyente at may nakamonitor na healthcare provider o ang mismong local health office. Sa Angeles City, naglunsad ng telemedicine o libreng konsultasyon sa mga doktor ang city government sa pamagitan ng tawag o Facebook Messenger. Nito namang Sabado, January 8, sinimulan na rin ang pamamahagi ng medicine packages sa mga home-isolated COVID-19 na pasyente. Kasama sa package ay Azithromax, Neosep, Paracetamol, Prednisone at surgical masks. Ang City Disaster Risk Reduction and Management Office ang nagdi-deliver ng mga ito sa tahanan mismo ng mga pasyente. Ang mga gamot ay prescribed ng mga doktor mula sa Rafael Lazatin Memorial Medical Center sa pangunguna ni Dr. Froilan Canlas sa pamagitan ng telemedicine hotlines. Ayon kay Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr., makatutulong daw ang assistance na ito para sa full recovery ng mga Anghelenyo na tinamaan ng virus. Paraan din daw ito ng syudad upang makatulong na maibsan ang gastusin ng mga pasyente. Paalala naman ni City Health Officer Dr. Verona Guevara, ang mabilis na paraan upang makarecover ay pahinga, pag-inom ng maraming tubig, pagkain ng masusustansya at pag-inom ng mga prescribed medicines. Samantala, as of January 9, 2022, may 58 bagong aktibong kaso ang naidagdag sa listahan. Kaya naman sa kabuuan, nasa 216 na ang active cases sa syudad. Jennifer Salenga, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ito mga kabalen, mga babiyahing Bulacan, mga karehiyon, no vaccination card, no entry policy, mahigpit na ipinatutupad sa lalawigan ng Bulacan. At ilang mga negosyante at manggagawa, hati ang reaksyon sa pagsasailalim sa Alert Level 3 ng Pampanga. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Karehiyon, kumusta ho kayo? Naway nasa mabuti ho kayong kalagayan at binabati ho natin yung lahat ng nakatutok sa ating programa ngayon. Alam ho, marami sa ating nagtatanong, nagpapadala ng mensahe sa ating mga Facebook pages at nagtatanong ho ng iba't ibang mga do's and don'ts sa ilalim ng Alert Level 3. Ayan ho mga karehiyon, tumutok lamang ho kayo dito sa CLTV 36 para ho maging updated ho kayo dun sa mga development na nangyayari kaugnay nga ho nitong pagpapatupad ng Alert Level 3. Pero gaya nga ho ng nabanggit, meron hong mga checkpoint na itinalaga at dito ho sa mga checkpoint na ito ay tinitignan kung yung mga bumabiyahe ba ay fully vaccinated at kung meron nga ba silang vaccination card. Pero paalala ho ng mga otoridad, lalong-lalo na doon sa mga masasamang loob o di kaya naman nais makalusot. Ang pamemeke ho ng vaccination card ay mahigpit na ipinagbabawal sa ilalim ho ng batas o yung Vaccination Act of 2021. At pag kayo ho ay nahuli, nako, medyo mabigat-mabigat. Mabigat-bigat yung penalty o yung parusang kahaharapin ho ninyo dyan. Kaya naman kung wala ho kayong vaccination card at hindi rin naman kayo kinakailangang lumabas ng inyong tahanan, iwasan na muna ho ang paglalabas. At kung hindi naman maiwasan, gaya nga ng nabanggit, kung sakaling meron ho kayong kailangang bilhin at merong kailangang magpagamot, tiyakin lamang ho na dala ninyo yung inyong mga IDs at mga dokumento na maaring hingin po dito sa mga itinalagang quarantine control point. Ayan, at kaugnay nga ho nitong mga vaccination card at iba pang dokumento. Ayan, abiso ho sa mga bibiyahe dyan sa may Bulacan. Mahigpit pong ipinatutupad ng mga otoridad
ang no vaccination card, no entry policy sa mga border control point na inilatag sa buong lalawigan. Paraan daw ito upang higit na mapigilan ang mabilis na pagkalat ng COVID-19. Ang ilang walang vaccination card, makalulusot lamang kung may sapat na rason para lumabas. Si Marion Lozano ang may detalye ng balitang yan. Dahil sa muling pagsipa ng bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 at patuloy na banta ng Omicron variant, mahigpit na ipinatutupad ngayon sa mga border control point ng Bulacan ang no vaccination card, no entry policy. January 5 nang isailalim sa Alert Level 3 ang lalawigan at tatagal ito hanggang January 15 kung hindi na magkakaroon pa ng extension. Sa checkpoint na ito sa boundary ng Kalumpit, Bulacan at Apalit, Pampanga, iniisa-isa ang mga sasakyan na dumaraan. Mapaparibadong sasakyan, motorsiklo, tricycle, delivery vehicle o pampasaherong jeep at bus. Lahat ini-inspeksyon upang masiguro umano na lahat ng sakay ay bakunado. Maging sa checkpoint na ito sa boundary ng Giginto at Malolos, hinahanapan din ng vaccination card ng mga motorista at pasahero. Pati ang mga nakabisikleta, inaharang din. Maliban sa vaccination card, ay hinahanapan din ng otoridad ng lisensya at rehistro ng motor o sasakyan ang mga driver. Kung minsan maging ID ay kailangang ipresenta upang masiguro na lehitimong vaccination card na ipinapakita ng mga bumabiyahe. Ang ginagawang inspeksyon, bahagyang nagdulot ng pagbigat sa daloy ng trapiko. Sa kabila nito, pabor naman ng ilang motorista sa ginagawang protocol upang mapigilan umano ang pagkalat ng COVID-19. Siyempre po sir, para sa kapakanan din po ng Pilipinas yan. Okay lang po. Bakit po sir? Para po kasiguraduhan, para po safe. Mas mainam yun para maproteksyonan lalo ang mga tao. Walang problema doon sa paghihigpit at mas mainam nga higpitan nila. Kasi nga marami sa ating mga Pilipino matitigas ang ulo. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Wendell T. Ariñas, ang officer in charge ng Kalumpit Municipal Police Station, nagbibigay umano sila ng konsiderasyon sa mga walang maipakitang vaccination card kung mayroon namang sapat na dahilan ng mga ito. Unang-una, yung mga essential na mga lakad, yung mga emergency, yung mga magpapadialysis, magpapabakuna, no? Magpapa-check up sa doktor, inaalaw naman natin. Pinaalalahanan naman ng publiko ni Police Lieutenant Angelo Aguilar, ang Operation Officer ng Malolos PNP, na sumunod sa mga alituntunin na ipinapatupad ng kapulisan. Muli po, nagpapaalala ko sa publiko, sumunod po tayo sa itinakdang guidelines ng IATF para po ito sa atin. Hindi po para sa amin, para sa atin pong lahat. Para po mabawasan po natin ang pagkalat ng COVID-19. Maraming salamat po. As of January 9, umabot na sa 6,304 ang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19 sa Bulacan. Marion Lozano, CLTV News. Ayan mga kabalan, mga kariyan, ako po ay magpapaalam na pero mamayang alas 6 ng gabi, samahan po natin si Jennifer Salenga sa CLTV News para sa karagdagang detalye ng mga malalaking balitang Central Luzon na nakalap ng ating news team ngayong araw. Para ho sa karagdagang detalye rin, maaari ho kayo mag-follow at mag-subscribe sa aming mga social media pages, CLTV36 Official and at CLTV36 News, para sa ating Facebook at sa ating Twitter naman at CLTV36. Meron din po tayong Instagram mga karehiyon at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, abay pwede po kayong magtungo dito sa ating YouTube channel at CLTV36 Official o di kaya naman ay bumisita sa ating website www.cltv36.tv. Mapapanood din ho nationwide ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at syempre dito ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Analog Free TV Channel 36. Sa ngalan mo ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Karehiyon, Kabalen, mag-iingat po tayo palagi at maraming salamat.
Mayapagat Panapon, Pampanga, magandang hapon Central Luzon. Oras na naman para sa 60 minutong mainit na balitaan ngayon hong Lunes ng hapon, January 10, 2022. Ayan, nakakasampung araw na ho tayo mga kabalen, mga karehiyon dito ho sa taong 2022 at ika nga nagsisimula pa lamang yung taon ay samot-saring mga kaganapan na ho yung bumabagabag dito ho sa ating mga kabalen at mga karehiyon at sa buong bansang Pilipinas. Pero asahan ho ninyo na patuloy ang CLTV News sa paghahatid sa inyo ng mga napapanahong balita at impormasyon upang magkaroon ho kayo ng gabay sa inyong araw-araw na pagdedesisyon. Ako po si Justin Dizon at ito ang CLTV Balitaan. Bakit ko ho nabanggit na nakakailang araw pa lamang ho tayo sa 2022 ay nariyan na ho yung iba't ibang bagay na bumabagabag sa ating mga kababayan. Ay natural ho, no? Na alam naman ho natin yung spike o yung pagtaas ho ng kaso ng COVID-19 at katunayan nga ilang mga lugar na dito sa ating rehiyon ang isinailalim sa Alert Level 3 na nagsimula ho yan kahapon January 9. Kaya naman tinutukan ho ng ating news team ang sitwasyon sa iba't ibang control o border control checkpoint at sinabayan pa yan ho ng activation nitong mga COMELEC checkpoint bilang kasabay nga rin ng pagsisimula ng election period. Ayan ho, simulan na ho natin ang mainit na balitaan. Narito ho mga malalaking balita ang ating tatalakayin ngayong araw ng Lunes, January 10. 169 COMELEC checkpoints inilatag na sa buong Central Luzon sa pagsisimula ng election period. Ayan mga kabalen, mga karehiyon, kung kayo ho ay nagagawi sa labas at napupunta sa ibang lugar, makikita ho ninyo na may mga checkpoint at ito hybrid ho ito, no? Gaya na lamang ng ibabalita sa atin mamaya ni Kuyang Paulo G, dahil magkatabi madalas ito hong checkpoint para naman dun sa border control, lalong-lalo na dun sa mga lugar na nasa alert level 3 at syempre ho, gaya nga ng nabanggit, ito hong mga COMELEC checkpoint kasabay ng pagsisimula ng election period. Ito naman, usaping checkpoint pa rin sa mga pupunta ho ng Bulacan. Mahigpit na ipinatutupad ng pamahalaang panlalawigan yung tinatawag ho nating no vaccination card, no entry policy. Yan ho sa mga border control ng Bulacan at binisita ho ng ating kasamang si Marion Lozano. Ito hong boundary naman ng Apalit, Pampanga at Kalumpit, Bulacan, maging yung syudad ho ng Malolos. At dito nga napag-alaman na yung mga walang vaccination card, kung wala din namang magandang rason para lumabas, ay pinababalik na lamang sa kanilang mga tahanan. At ito naman ho, sa siyudad ng San Fernando, naglabas na ng quarantine protocols. Ito ho nga, city government, kasabay ho ng pagpapatupad nga ng Alert Level 3 at kung ano-ano ho yung mga bawal at pwede o pinahihintulutang aktibidad sa ilalim ng Alert Level 3. Mamaya ho, ay babahagi namin sa inyo yan dito sa aming programa. At sa syudad naman ng Angeles, libreng gamot ipinamahagi sa mga COVID-19 patients na naka-home quarantine. Ito ho ay paraan daw ng city government na makontrol yung dagsa ng mga nagkakasakit sa mga isolation facility at mga pagamutan. At pinayagan yung home quarantine o home isolation para doon sa mga Angelenyong merong COVID-19 pero asymptomatic o di kaya naman ho ay mild o moderate lamang ang sintomas. Ayan, para ho pag-usapan natin ito hong naglalakihang balita, makakasama natin ngayon sa ating programa si Mr. Shoutout ng CLTV. Ayan, si Kuyang Paulo G na kanina ho ay bumisita nga dyan sa may quarantine checkpoint, no, at hybrid COMELEC checkpoint din sa may kahabaan po ng Jose Abad Santos Avenue, isa sa mga pangunahing lansangan ng Central Luzon. At Kuyang Paulo, kumusta yung inabutan mong checkpoint dito sa may Jose Abad Santos Avenue, no, diyan sa may tapat? Halos tapat lamang ng ating istasyon yan diyan sa may Ciudad San Fernando. Well, Justin, gaya ng karaniwang COMELEC checkpoint, ito ho talaga ay nagbibigay daan sa lahat ho nitong pong mga motorista, yan man rider at four wheels po yan, Justin, na masilip yung sasakyan. Plain view. Mamaya i-discuss din natin po yan, Justin, kung ano yung mga
nararapat na gawin kapag andyan ho kayo at dumaan ho dito sa mga COMELEC checkpoint. At sa ilalim nga ho, mga kaibigan, itong COMELEC Resolution number 10741, Kuya Justin, na sa lahat ng town, city ay kailangang magkaroon ng at least isang COMELEC checkpoint. At dito sa nakita natin, Kuya Justin, sa Jasa Road, isa ho ito sa pinakaabalang kalsada, highway dito ho sa Ciudad San Fernando. Tumutukod yung traffic, Kuya Justin, kapag eto na, sinisiyasat nitong mga kagawad ng PNP at gayon na rin itong CPOSCO, Kuya Justin, yun namang mga motorista na kailangan merong vaccination card na pagpasok mo dito sa Ciudad San Fernando. Pero alam mo, Kuya Justin, isa sa nagiging hamon lang sa kanila, nakita kasi natin kapag naging masinsinan na yung pagsisiyasat pagka dumaan itong mga public utility vehicle, humahaba yung pila ng mga sasakyan. At alam mo naman, pagka may nakatutok na camera, Kuya Justin, pagpe-perform yan. Kaya nung nabantayan natin, humaba-haba hanggang dun sa dulo ng Pascuhan Village yung sitwasyon ng daloy ng trapiko. Pero tinanong din natin itong mga kagawad ng CPOSCO kung papaano nila o ano yung setup sakali lang, Kuya Justin, yung rush hour. Kasi alam naman natin yung rush hour, yung umaga at yung hapon, yung pag-uwi ho nitong ating pong mga kabalin, lalo na yung mga gumagawi ho ng Bataan o Longapo, tiyak kong dadaan dito ho sa San Fernando exit. At asahan nyo na, mga kaibigan, na ito hong 4 na lanes ito, Kuya Justin, yung COMELEC checkpoint, okay, dadaan po yan. Pero meron palang oras lang, Kuya Justin, na magsasagawa ng inspection itong mga kagawad ng PNP. Umaga, tanghali, at yung gabi. Hindi sila full-time o all the way na itong maghapon sila mag-i-inspeksyon. Kuya Justin. Pero dito ho sa mga naitatalagang checkpoint, mahalaga ho ninyong malaman na sinasabi ng PNP, Kuya Justin, visual search lang ho. Plain view lang. Bawal ho yung mag-open ka ng Kuya Justin, yung likuran mo na bahagi, o yung body search na kung tawagin, yan ho prohibited. At doon ho rin sa mga nagtatanong, kuminsan kasi, Kuya Justin, basta na lang naglagay ng boom, at saka adyaan at manghaharang, hindi ho po pwedeng ganon. Ang setup ho ay kailangan meron hong malinaw na karatula at nasa maliwanag na lugar itong mga COMELEC checkpoint. At kaugnay ho nitong umiiral ho na gun ban at pag-uumpisa nga ho nitong 5 buwan na election period, Kuya Justin. So yung Kuya Paolo, go ahead, Kuya Justin. Kuya Paolo, teka lang, matanong ko lang, dahil nabanggit mo nga na merong COMELEC checkpoint, and then at the same time, nandyan din yung mga taga-CPOSCO naman na tumatao doon sa tinatawag nating quarantine control point dito sa siyudad ng San Fernando. Paano yung senaryo, paano yung sitwasyon? Halimbawa, galing ako manggagaling yung ating mga kababayan ng NLEX, yung San Fernando Toll Plaza, at didiretso dyan sa may kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue, patungo ng intersection, o di kaya naman doon sa mga bayan sa gawing Lubao o Bataan. May mga nakaharang na doon sa may Jose Abad Santos Avenue. Napansin natin yan, nadaanan natin kahapon. Pero ito ba, pwede kang pumili kung ano yung dadaanan mo. Kasi kung COMELEC checkpoint, anong particular ang hahanapin? O kung makakapasok ka naman doon sa linya nitong CPOSCO na quarantine control point, anong particular ang hahanapin? O pareho sila ng perform na activity? Kasi may mga nagtatanong, Kuyang Paulo, kaya ako ito nabanggit, doon sa live report natin kanina, nakita natin na yung mga motor na nagdaraan hinaharang talaga at tinitingnan yung mga lisensya, yung mga papeles ng motor. Pero karamihan dun sa mga private vehicle at maging mga PUV na rin, halos parang kinakawayan lamang dun sa may gawing gawing kaliwa nung kalsada. May mga nagtanong tuloy sa ating mga kababayan, bakit puro motor ang binabantayan? Pwede mo bang pakikwento sa amin paano ang ika nga ay mararanasan o ano i-expect ng ating mga kababayan kung sakaling magawi sila dyan, silang mamili kung saan silang checkpoint daraan?
Kuya Justin, yan nga ang nakita nating sitwasyon. No? Totoo yun. Lahat ho nitong mga netizen na nagkomento sa amin, mga taga-supporter nitong CLTV Balitaan, nakita rin natin, Kuya Justin, na sinasabi nila may diskriminasyon sa mga motorsiklo. Bakit sila lang ang sinisiyasat? At nakita naman natin sa ilang minuto nating pagbabantay doon, pati yung mga PUV, pagka nakita nilang puno, Kuya Justin, hirap na rin sila magmano-mano doon dahil hahaba nga yung pila ng mga sasakyan. Pero dyan sa tinatanong mo, may separation ba yan? Totoo ka dyan, Kuya Justin, lahat yan access dun sa COMELEC checkpoint at gayon na rin dun sa checkpoint ng CPOSCO. Pero pansin ng ating mga netizen na dun sa outer lane at dyan ho hinarang yung mga motor rider, ang sinisiyasat lang doon, Kuya Justin, mayat maya lang yung pagpunta ng PNP personnel doon. Pero yung halos 3 lane, doon sa inner lane, Kuya Justin, ay dito isinasagawa yung pagsilip, at yung paghahanap na rin ng mga vaccination card sa mga motorista. Pero yang puna ng ating mga netizen, Kuya Justin, totoo ka dyan. At tinanong naman natin itong si POSCO, gayon na rin yung ilang kagawad ng PNP, yung saktong masilip, Kuya Justin, yung vaccination card, pwede na yon. Dahil ang kanilang hinarang, pinusisyonan, Kuya Justin, isa sa pinakaabalang highway dito sa Pampanga. So, yun ang kanilang pangangatwiran, Kuya Justin. At yung proseso nga ng verification, pansin mo, Kuya Justin, tinambayan natin yung isa, kasi yung ilan nating mga kababayan kinuhanan lang ho sa cellphone, yung vaccination card. Pero yung verification process, syempre, natural. Pagka pinakitaan mo ng vaccination card, ay paano mo malalaman kung siya talaga yung nagmamay-ari ng vaccination card? Kapag kinuha mo pa yung lisensya, Kuya Justin, at tinapat mo, dyan at kakain talaga ng panahon. At doon sa nakapupuna din naman na bakit ganyan, unfair, bakit yung dalawa lang ang gulong hinaharang at mabusisi. Isa rin ho yan sa ating pong katanungan sa mga alagad ng batas, pero ang sinasabi, Kuya Justin, na sa kanilang obserbasyon, kalimitan doon sa mga lumalabag, Kuya Justin, ito raw mga motor rider, na kaya masinsinan yung kanilang pag-inspeksyon. At ito ring isa rin hong hamon sa PNP na kasabay ho nitong pagsiguro na ito hong eleksyon magiging mapayapa. Alam naman daw natin, Kuya Justin, na nababalitaan itong pag-operate nitong mga riding in tandem, ang kanilang diskarte ang paggamit ng motorsiklos. Kaya doon sila nagiging mas mahigpit, Kuya Justin. Oo. Pero ito, Paulo G, yung mga nagbabantay o yung mga umaharang sa motorsiklo, tinitingnan din doon yung mga vaccination card, tama ba? Yung kanina, yung napanood natin, gamit yung cellphone. Ano naman yung reaksyon nitong mga motorista dito na nakapanayam mo dyan sa may control point ng JASA, no? Kaugnay nga nitong protocol na ipinatutupad. Kasi alam niyo mga kabalen, ito ho yung unang araw, no? Na Lunes, so unang araw ng pasok. Ipinatupad ho kasi ang Alert Level 3 at kasabay nito nga implementasyon din ng election period o yung start of election period kahapon, January 9, araw ho ng linggo. Alam naman natin, pag araw ng linggo, marami naman sa atin ang nasa bahay, ilan lamang talaga ang pumapasok sa trabaho dahil wala rin namang opisina pag ganyang araw. Pero ho ngayong Lunes, talagang kapansin-pansin na ramdam ng mga motorista yung mahigpit na pagbabantay. Kuya Paulo, meron ba dyan? Samot-sari ba yung reaksyon nila? Ano yung kanilang masasabi sa ipinapatupad na protocol na ito? Yung mga natutukaw ko ng mikropono, Kuya Justin, na nakuhanan natin sa live, walang pagtatanggi. Pero pagka wala na yung camera, meron din talaga tayong nakitang mga motorista, lalo na yung mga rider, na naaabala. Sana raw magkaroon ng fast lane. Isa pa yan, Kuya Justin, na apilan itong mga motorista dahil kung sa mga susunod na panahon, alam naman ho natin na kasabay ho nitong pagdeklara na ang quarantine classification alert level 3, andyan lahat ng nakalabas sa kalsada mga essential. Kaya ang apela nila, Kuya Justin, kung maaabala daw yung kanilang pagtungo sa mga trabaho nitong ating pong mga kababayan na gamit ang 2 gulong o di naman kaya 4 na gulong, sa pagbusisi dito sa mga vaccination card, Kuya Justin, asahan na talagang hahaba ang pila. Kaya
kung maaari lang daw, sana meron ding fast lane at masistema, Kuya Justin, na sa pagtawid dito sa mga quarantine control point na naging problema na nung kahigpitan pa ng lockdown, sana bago daw maiposisyon itong mga quarantine control point at COMELEC checkpoint ay magkaroon ho daw ng tamang sistema, Kuya Justin, dahil alam mo, napakahalaga ng bawat sandali sa mga motoristang andyan at nakikisabayan at naghahanap buhay. Alam naman natin kung anong kanilang mga pinagdadaanan, Kuya Justin. Pero maidikit ko lang, mga kaibigan, ito hong COMELEC checkpoint, yung pong mga nagdadala ho ng matutulis na bagay. Kasi, Kuya Justin, hindi lang ho gun ban, pati ho yung deadly weapon na kung tawagin. Pero mga kaibigan, meron hong abiso din ng COMELEC. Yung paano naman yung mga souvenir, Kuya Justin, kung minsan kasi may nabibili ka na parang kutsilyo, balisong, kung yan naman daw nabili mo at dinadala mo, basta meron kang resibo at yan kinikilala ng DOT yung pinagbilihan mo, saka i-honor naman daw yon, Kuya Justin, at makakalampas ka dito sa COMELEC checkpoint. Pero mga kaibigan, mabigat ho ang parusa sakali hong kayo ho ay mahulihan ng baril. At ang liable dyan, Kuya Justin, sa offense na yan, ang mabigat itong punishable by imprisonment at least 1 to 6 years, mga kaibigan. So sa lahat ng mga motorista, although merong mga exemption naman, Kuya Justin, para doon sa mga bibigyan ng permit, special permit na kukuhanan lang ho yan sa COMELEC. Pero kung ang inyong armas, kahit ho yan may lisensya, hindi ho po pwedeng dalhin ho sa inyong pag-travel. Kuya Paolo, panghuli na lang, paano yung mga pulis na hindi naka-duty? Pwede ba yung kailangan meron din pa silang special permit para dito? Totoo ka dyan, Kuya Justin. Basta't hindi naka-duty, hindi naka-uniforme, ay hindi po pwedeng magdala ng armas. At yun naman mga security personnel, alam naman daw sa protocol ng mga security agency, iniiwan yung service firearm ng mga security guard. Ngayon, ang tanong mo sa akin, Kuya Justin, sino ba ang nagkakaroon ng special permit? Ito ho yung mga tao na magdedeklara na sila ho ay high-risk individual, security detail of a public official or private individual na nagsimula ho yung aplikasyon ho ng permit dito ho sa COMELEC noong pang December 1. Kaya ito hong mga law enforcer, kasama na rin dyan, Kuya Justin, yung iba't ibang ahensya ng gobyerno, pwede naman daw silang makahabol, Kuya Justin, na kumuha ng special permit, lalong-lalo na yung mga kandidato na merong maibibilang doon sa high-risk individual, Kuya Justin. Okay, maraming salamat, Paulo G. Santos, para sa iyong ulat at mag-iingat ka. Ito mga kabalin, dumako ho tayo sa kaugnay ding balita, gaya ng nabanggit ho sa akin ni Kuyang Paulo G, itong mga COMELEC checkpoint. At ano yung mga hinahanap? Kaya ho tayo napunta dyan dahil nga yung pinag-usapan ho natin, mga kabalin, mga kariyon, itong checkpoint dyan sa may Jose Abad Santos Avenue na kung tatawagin hybrid, dahil meron ho dyan, binabantayan din itong mga kababayan naman nating lumalabas at nagtutungo sa kanilang mga destinasyon at kaugnay ho syempre yung pagbabantay na ginagawa dito sa may COVID-19 situation pa rin natin at hinahanap din yung vaccination card or iba pa nga mga pertinent documents na kailangan para palusutin dito ho sa mga control point na ito. At gayon din, itong COMELEC checkpoint dahil nagsimula na nga ho itong election period at isa doon sa mga sinisiyasat naman ng mga kagawad ng Philippine National Police ay yung mga armas na ipinagbabawal ho at gaya nga ng nabanggit, hindi lamang ho gun ban ang umiiral ngayon. Kahit yung mga deadly weapons gaya ng patalin ay mahigpit hong binabantayan yan ng mga kapulisan. At kaugnay ho niya, nagsimula na rin hong magtalaga nga ng checkpoint ang Police Regional Office 3 sa buong rehiyon, upang paigtingin ang election security operations kasabay po ng pagsisimula ng election period nitong January 9. Ayon ho kay Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Matthew P. Bakay, 169 checkpoints ang kanilang itinayo, habang 1,300 police personnel naman ang tatao sa mga ito. Panawagan ni Bakay sa publiko na maiging sumunod sa protocol at kinakailangan na magbagal at huminto. Idip ang headlights ng behikulo, buksan ang cabin lights at sagutin ang mga katanungan
ng mga kapulisan na nakatao sa checkpoint. Sinigurado naman kahit na irerespeto raw ng mga kapulisan ang mga motorista sa gitna ng paghihigpit na ipinatutupad. Ang pagdadala ng firearms, deadly weapons at explosives ay ipinagbabawal simula kahapon January 9 hanggang sa pagtatapos ng election period sa June 8, 2022. Isa hanggang 12 taon na pagkakakulong ang haharapin ng mga mapapatunayang nagkasala sa nasabing atas. Abangan po sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, quarantine protocols inilabas na ng siyudad San Fernando, Pampanga kasunod ng implementasyon ng Alert Level 3 at libreng gamot ipinamahagi sa mga COVID-19 patients na naka-home quarantine sa Angeles City. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan, mga kabalen, mga karihan. Kumusta ho kayo? Yung mga nagmimerienda dyan, naway nasa mabuti ho kayong kalagayan. Yung mga patuloy na pumapasok sa kanilang mga tanggapan, opisina, o di kaya naman mga field personnel natin. Naku, kabalen, karihan, doble ingat ho tayo dahil alam naman ho natin na patuloy ang paglaganap nitong COVID-19 at ika nga, sabi ng DOH at ng WHO, mabilis itong pagkalat ng tinatawag na Omicron variant at marami ho sa ating mga kababayan, hindi lang sa buong bansa, ang tinamaan ho ng COVID-19 sa mga nakalipas na araw, kaya naman patuloy ho yung pagtaas ng bilang ng active cases na nagresulta naman sa mas paghihigpit na pagpapatupad ng iba't ibang protocol. At dito ho sa siyudad ng San Fernando, isang executive order ang inilabas ng city government matapos isa ilalim sa Alert Level 3 ang lungsod. Kabilang sa mga pinairal ngayon ang mahigpit na pagbabantay sa mga boundary ng siyudad, paglilimita sa operasyon ng ilang establishmento at maging ang paglalabas ng mga unauthorized individuals. Narito po ang detalye ng balitang yan. Dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng nahahawaan ng COVID-19, isinailalim na sa Alert Level 3 ang Pampanga, Bataan, Zambales, Olongapo City at Angeles City nitong ika-9 ng Enero. Mananatili sa naturang alert level ang mga nasabing lugar maging ang Bulacan hanggang January 15. Kaugnay nito ay nilabas ng City Government of San Fernando, Pampanga ang Executive Order No. CMO 2022-02 kung saan nakasaad ang mga regulasyon at aktibidad na maaring gawin at hindi sa ilalim ng Alert Level 3. Simula nitong linggo, balik na ang mga border control point sa mga estratehikong lugar na pinangangasiwaan ng Philippine National Police o PNP upang ma-regulate at makontrol ang mga pumapasok at lumalabas sa syudad. ID at vaccination card ang hinahanap sa mga individual mula sa labas ng Pampanga para makapasok sa San Fernando. Para sa hindi pa bakunado, kinakailangan ng negatibong resulta ng rapid antigen test o RT-PCR test na isinagawa ng hindi lalampas sa 48 hours. Kailangan ding manatili sa bahay anumang oras sa mga wala pang bakuna at 11 years old pababa. Maliban na lamang kung bibili ng essential goods tulad ng pagbili ng pagkain at gamot o di kaya na may magpapatingin sa doktor at magtatrabaho. Bawal din ang mga hindi bakunado, indoor man o outdoor sa mga restaurants at iba pang food establishments. Gayon din sa mga leisure o social trips tulad ng mga mall, hotel, event venues, sports, country clubs at iba pang kaparehong pasilidad, alinsunod sa guidelines ng city government. Pinapayagan pa rin naman ang outdoor exercise para sa kahit sino basta nasa area of residence. Samantala, bawal din ang unvaccinated individuals sa domestic travel via public transportation, kasama ang land, sea at air, maliban kung para ito sa essential goods at services, at dapat may proof of support o ma-justify ang paglabas. Para naman sa mga nagtatrabaho on-site, alinsunod sa regulasyon ng IATF at Department of Labor and Employment o DOLE, kailangan ng RT-PCR test kada 2 linggo at gastos ito ng empleyado kung hindi sila bakunado. At kung hindi naman available ang RT-PCR, pwede rin ang rapid antigen test.
Ganito rin ang regulasyon na ipaiiral sa mga individual na hindi taga San Fernando ngunit nagtatrabaho sa syudad. Sa ilalim ng Alert Level 3, magpapatupad din ng Modified Liquor Ban. Ibig sabihin, pinapayagan ang pagbili ng alcohol beverages ngunit ang consumption nito ay allowed lamang sa residential compounds. Bawal din muna ang pakikipag-inuman sa mga hindi kasama sa bahay. May karampatang parusa ang sino mang lalabag sa COVID-19 protocols. Bukod sa multa, posible ring makulong ang lalabag sa naturang kautusan. Dagdag paalala pa ng lokal na pamahalaan sa mga individual at establishmento, mapaparusahan ng sino mang mamemeke ng COVID-19 vaccination card. As of January 9, 2022, 120 bagong aktibong kaso ang naitala sa syudad. Sa kabuuan, nasa 556 ang active cases ng COVID-19 sa San Fernando. Panawagan ng lokal na pamahalaan ang stay at home kung walang importanteng bibilhin o transaksyon sa labas at huwag kaligtaan ang pag-obserba pa rin sa minimum health and safety protocols. Jennifer Salenga, CLTV News. Mula sa Ciudad San Fernando, tumungo naman ho tayo sa Angeles City kung saan tinungo ng mga frontliners ang mga COVID-19 positive patients na naka-isolate na sa kanilang mga bahay. Ito ho yung mga asymptomatic o yung mga pasyenteng walang sintomas o di kaya naman merong mild to moderate symptoms. At dito ho hinatiran sila ng libreng gamot. Ayon ho sa city government, paraan daw ito upang mapabilis na makarecover ang mga nahawaan ng virus habang napapanatiling maluwag ang mga medical facilities na nakalaan naman para sa mga malalang kaso ng COVID-19. Narito po ang detalye ng balitang yan. Upang hindi mapuno ang mga ospital at isolation facility, pinapayagan ng Department of Health o DOH ang home quarantine at isolation para sa mga COVID-19 patients na asymptomatic o meron lamang mild to moderate symptoms. Pero dapat merong sariling kwarto sa bahay ang pasyente at may nakamonitor na healthcare provider o ang mismong local health office. Sa Angeles City, naglunsad ng telemedicine o libreng konsultasyon sa mga doktor ang city government sa pamagitan ng tawag o Facebook Messenger. Nito namang Sabado, January 8, sinimulan na rin ang pamamahagi ng medicine packages sa mga home-isolated COVID-19 na pasyente. Kasama sa package ay Azithromax, Neosep, Paracetamol, Prednisone at surgical masks. Ang City Disaster Risk Reduction and Management Office ang nagdi-deliver ng mga ito sa tahanan mismo ng mga pasyente. Ang mga gamot ay prescribed ng mga doktor mula sa Rafael Lazatin Memorial Medical Center sa pangunguna ni Dr. Froilan Canlas sa pamagitan ng telemedicine hotlines. Ayon kay Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr., makatutulong daw ang assistance na ito para sa full recovery ng mga Anghelenyo na tinamaan ng virus. Paraan din daw ito ng syudad upang makatulong na maibsan ang gastusin ng mga pasyente. Paalala naman ni City Health Officer Dr. Verona Guevara, ang mabilis na paraan upang makarecover ay pahinga, pag-inom ng maraming tubig, pagkain ng masusustansya at pag-inom ng mga prescribed medicines. Samantala, as of January 9, 2022, may 58 bagong aktibong kaso ang naidagdag sa listahan. Kaya naman sa kabuuan, nasa 216 na ang active cases sa syudad. Jennifer Salenga, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ito mga kabalen, mga babiyahing Bulacan, mga karehiyon, no vaccination card, no entry policy, mahigpit na ipinatutupad sa lalawigan ng Bulacan. At ilang mga negosyante at manggagawa, hati ang reaksyon sa pagsasailalim sa Alert Level 3 ng Pampanga. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Karehiyon, kumusta ho kayo? Naway nasa mabuti ho kayong kalagayan at binabati ho natin yung lahat ng nakatutok sa ating programa ngayon. Alam ho, marami sa ating nagtatanong, nagpapadala ng mensahe sa ating mga Facebook pages at nagtatanong ho ng iba't ibang mga do's and don'ts sa ilalim ng Alert Level 3.
Ayan ho mga kariyan, tumutok lamang ho kayo dito sa CLTV 36 para ho maging updated ho kayo dun sa mga development na nangyayari kaugnay nga ho nitong pagpapatupad ng Alert Level 3. Pero gaya nga ho ng nabanggit, meron hong mga checkpoint na itinalaga at dito ho sa mga checkpoint na ito ay tinitignan kung yung mga bumabiyahe ba ay fully vaccinated at kung meron nga ba silang vaccination card, no? Pero paalala ho ng mga otoridad, lalong-lalo na doon sa mga masasamang loob o di kaya naman nais makalusot, ang pamemeke ho ng vaccination card ay mahigpit na ipinagbabawal sa ilalim ho ng batas o yung Vaccination Act of 2021. At pag kayo ho ay nahuli, nako, medyo mabigat-mabigat, no? Mabigat-bigat yung penalty o yung parusang kahaharapin ho ninyo dyan. Kaya naman kung wala ho kayong vaccination card at hindi rin naman kayo kinakailangang lumabas ng inyong tahanan, iwasan na muna ho ang paglalabas. At kung hindi naman maiwasan, gaya nga ng nabanggit, kung sakaling meron ho kayong kailangang bilhin at meron kailangang magpagamot, tiyakin lamang ho na dala ninyo yung inyong mga IDs at iba mga dokumento na maaring hingin po dito sa mga itinalagang quarantine control point. Ayan, at kaugnay nga ho nitong mga vaccination card at iba pang dokumento. Ayan, abiso ho sa mga bibiyahe dyan sa may Bulacan. Mahigpit pong ipinatutupad ng mga otoridad ang no vaccination card, no entry policy sa mga border control point na inilatag sa buong lalawigan. Paraan daw ito upang higit na mapigilan ang mabilis na pagkalat ng COVID-19. Ang ilang walang vaccination card, makalulusot lamang kung may sapat na rason para lumabas. Si Marion Lozano ang may detalye ng balitang yan. Dahil sa muling pagsipa ng bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 at patuloy na banta ng Omicron variant, mahigpit na ipinatutupad ngayon sa mga border control point ng Bulacan ang no vaccination card, no entry policy. January 5 nang isailalim sa Alert Level 3 ang lalawigan at tatagal ito hanggang January 15 kung hindi na magkakaroon pa ng extension. Sa checkpoint na ito sa boundary ng Kalumpit, Bulacan at Apalit, Pampanga, iniisa-isa ang mga sasakyan na dumaraan. Mapaparibadong sasakyan, motorsiklo, tricycle, delivery vehicle o pampasaherong jeep at bus. Lahat ini-inspeksyon upang masiguro umano na lahat ng sakay ay bakunado. Maging sa checkpoint na ito sa boundary ng Giginto at Malolos, hinahanapan din ng vaccination card ng mga motorista at pasahero. Pati ang mga nakabisikleta, inaharang din. Maliban sa vaccination card, ay hinahanapan din ng otoridad ng lisensya at rehistro ng motor o sasakyan ang mga driver. Kung minsan maging ID ay kailangang ipresenta upang masiguro na lehitimong vaccination card na ipinapakita ng mga bumabiyahe. Ang ginagawang inspeksyon, bahagyang nagdulot ng pagbigat sa daloy ng trapiko. Sa kabila nito, pabor naman ng ilang motorista sa ginagawang protocol upang mapigilan umano ang pagkalat ng COVID-19. Siyempre po sir, para sa kapakanan din po ng Pilipinas yan. Okay lang po. Bakit po sir? Para po kasiguraduhan, para po safe. Mas mainam yun para maproteksyonan lalo ang mga tao. Walang problema doon sa paghihigpit at mas mainam nga higpitan nila. Kasi nga marami sa ating mga Pilipino matitigas ang ulo. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Wendell T. Ariñas, ang officer in charge ng Kalumpit Municipal Police Station, nagbibigay umano sila ng konsiderasyon sa mga walang maipakitang vaccination card kung mayroon namang sapat na dahilan ng mga ito. Unang-una, yung mga essential na mga lakad, yung mga emergency, yung mga magpapadialysis, magpapabakuna, no? Magpapa-check up sa doktor, inaalaw naman natin. Pinaalalahanan naman ng publiko ni Police Lieutenant Angelo Aguilar, ang Operation Officer ng Malolos PNP, na sumunod sa mga alituntunin na ipinapatupad ng kapulisan. Muli po, nagpapaalala ko sa publiko, sumunod po tayo sa itinakdang guidelines ng IATF para po ito sa atin. Hindi po para sa amin, para sa atin pong lahat. Para po mabawasan po natin ang pagkalat ng COVID-19. Maraming salamat po. As of January 9, umabot na sa 6,304 ang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19 sa Bulacan. Marion Lozano, CLTV News. Ayan mga kabalan, mga kariyan, ako po ay magpapaalam na pero mamayang 6:00 ng gabi, samahan po natin
si Jennifer Salenga sa CLTV News para sa karagdagang detalye ng mga malalaking balitang Central Luzon na nakalap ng ating news team ngayong araw. Para ho sa karagdagang detalye rin, maaari ho kayo mag-follow at mag-subscribe sa aming mga social media pages, CLTV36 Official and at CLTV36 News, para sa ating Facebook at sa ating Twitter naman at CLTV36. Meron din ho tayong Instagram, mga karehiyon, at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, abay pwede ho kayong magtungo dito sa ating YouTube channel at CLTV36 Official, o di kaya naman ay bumisita sa ating website www.cltv36.tv. Mapapanood din ho nationwide ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at syempre dito ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Analog Free TV Channel 36. Sa ngalan mo ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Karehiyon, Kabalen, mag-iingat po tayo palagi at maraming salamat.